Hello mga tol, today is January 3. Plano natin bumili ng Kunai Gaming Pad 3. Nabalitaan ko sa isang kaibigan na meron daw sa SM Pampanga. Check natin, baka bukas or di pwede ngayon baka bukas na siguro. Magagamit natin yon para makapaglaro ng. Meron na akong Kunai, 1 lang yata or 2. Gumagana naman siya, nagagamit ko sa Call of Duty. Pero mas okay yung yung Kunai Gaming Pad na 3 kung gagamitin ko naman sa mga RPG games like Black Desert, yun siguro. At saka sa maganda rin siya sa Genshin Impact, siguro bukas. Tingnan natin mga tol. Tomorrow. Ayun mga tol, pupunta na tayo ng SM Pampanga. Napapayag ko si Mrs. Pumunta kami doon. Bibilhin na natin si Kunai Gamepad 3. Yun kung meron. Kasi ito yung luma ko. Ayan. Ito yung luma ko. May cut na dito. At okay lang naman yung cut niya. Ito lang naman yung nasira. Pero ang problem kasi is yung controls niya. Itong sa right. Ito. Pag ginagamit ko sa Call of Duty o sa mga RPG, napakalayo nung nasanay na ako sa ibang controller na yung layout ay kagaya ng layout ng Kunai 3. Gaya dito, nasanay na ako na nasa taas yung mga buttons at nasa baba yung joystick. Kaya yun yung hinahanap natin ngayon. Pwede pa naman mga to sa Call of Duty, pwede pa rin. Pwede naman pwede. Lahat pwede. Problem lang talaga is di na ako sanay dito. Sanay ako sa Switch. Okay. Tara. Pang maganda pa yung move ni Mrs. Yellow, may kain na pwede na. Ayan. So, SM tayo. Tayo go. Pinakaya ka rin wala naman dun. I-touch. Jesus. I-touch ayun. I-touch. I-touch. Huwag pala na-tech ya pala ito. Oo nga pala mga tol. I-touch. I-touch. Hindi I-touch. May gaming pad. Siguro wala na ROG. May Kunai pa kayo? Kunai Gaming Pad. Wala na. Yung mga tol, wala. Sa Asus, check natin. Dito. Na? Asus ito. Surang ngalamurin ko. Few moments later. Nakauwi lang namin. Nakita nyo naman, epic fail tayo. Wala tayong nabiling ROG Kunai Gamepad. At may nakita ako online dun sa Game 1. Nag-order na lang ako. COD. Ipapa-deliver na lang nila. At since nabigo tayo, ang gagawin natin ngayong gabi, alas 9 na. Actually, anong oras na? Alas 10:30 na. Ang gagawin na lang natin ay punta sa office. Ayan. Gagawin natin dito ay siguro pagkiabot yung mga natin, yung mga PlayStation 4 na bala. Ayusin natin, ayan. Maglinis dahil isipin nyo na lang may ketchup pa dito. Lilinisin natin to. Okay. Yan, nilalagay natin sa tayo bumaba ng gimbal natin. Yan. At itong desk ko na napakarami, ayusin ko para may gaming na tayo. Then itong mga to siguro since lang naman, yan. Since mga parang collection ko na rin to, ayusin ko na lang sa isang iba para yung ibang mga
stock dito, malinis na natin. Ilang years na to? Ay hindi pa naman years. Nasa 1 year siguro sakto. Then, ang dami ko pang dapat ayusin dito. Ayan mga tol. Then, ito pa, sobrang dami. Na stock up tayo nung nagkaroon tayo ng anxiety. Dahil ayaw kong gumalaw nun eh. Ayaw ko lahat. Gusto ko lang matutulog. At ngayon, kailangan na natin gumalaw. Parang makapag-stream tayo kahit walang Enjoy lang. Sa mga gustong sumuporta sa atin, follow lang kayo sa page na streaming page ko, yung Chidosphere. Lagyan natin sa description. At sisimulan na natin maglinis. Dinamay ko ba kayo? Ito. At mga tol, hindi ko talaga magtapos lahat to ngayon. Tinawad mo naman ako. Ang ginawa ko, ito na lang muna yung nilinis ko. Ayan, yung mga bala ng PS4 tsaka yung switch, nilagay ko na lang dito muna. Pati yung nandito ko muna. Medyo lang. Nilinis na natin ng konti lang. Kaya naman kung sabihin kong nilinis ko na pero mukhang marumi pa rin. Kaya sasabihin ko na lang, medyo nilinis na natin. Nilinis ko na. And, by the way, ito papalitan ko na to later. At ito, nasa baba. Ayan. Ay nako, sobrang burala ko mga tol. Ayan. Ito yung ipapalit ko. HyperX Quadcast. Ayan. Bukas siguro i-unbox ko yun. Hanggang dito na lang muna sa ngayon at maraming salamat sa mga nanonood. Sa mga manonood pa, thank you for watching this video and don't forget to subscribe para dumami naman tayo sa channel na to at huwag kalimutan mag-subscribe sa gaming channel natin mga tol. Pag naglalaro tayo, usap-usap tayo. Thank you and God bless. Wala na tayong pwedeng malinis dito eh. Marami na lahat. Sige, thank you.